asawa. Nga naman daan? Kung kita ko lang yung makadayon, sila yung sponsor honeymoon. Sila yung sponsor? Nga? At ito ko na mag-honeymoon sa Canada. Canada? Layo ka ng Canada. Asa ka Canada, ha? Kamutis, Naga, o Ganaw. Klaro mo eh! Si Kapitan mo sponsor. Si Kapitan yung sponsor? Ako nga, nagsapot ko yun doon, nag-practice na padaan. O saan yung ipartisan? Lahir man dito sa Canada ron. Ang saan dahil dito? Di naman na magbinisaya dito. Ratong isulti dito, Canadian. Canadian? May gabi. May gabi, kaninyong tanan. Ngayong gabi eh! Ang sa Canada, isipo ko por salir. Isibo ko porcelain! Canada, O saan yung bisaya na? ay isbuko por si. Saan? Ngayon ka lang nag-isbo ko rito? Hindi ko na kanaan ito sa Canada, si Mayor Val Chong nalawag. Anto ko na Korea. Ano sa Korea? Mabitang kasi Chito, kaya dito ko makikagaw mga Korean bag. Kasi Korean ba? Koreanong iyabag. Yapag ba? Oh, baka rin mabilis naga. Ano saan? Koreano, hello, annyeonghaseyo. Anyong sa'yo? Hi, annyeonghaseyo. Anyong sa'yo? Igokomo, tog sa'yo. Kining ako, para sa'yo. Pag-ibisan, sa mga gusto. Ano ba taon? Tama yan. Wag yun ka maipong ako. Ano ba ay? Huwag mo lang sa'yo eh? Bisa ka ba? Maski pa may kumingi mo, akin na lang sa'yo. Sa kita sa mga maroy. Pero isulti ka kung ang kamay mo ako. Maiko pa sa kanta ni Pagpo. Masakli ang kataan. Wala ba? Hallelujah! Sorry na. Sinong sawa, sinong galing, walay kita, pero sakit. Sakit si Kenya. Huwag ka maibog. Wala ka na yung liwan. Hindi ko mabusan na ka ako ah. Magkayo ka ay pamugos, iwa ka pa masakit din. Nga? Ayaw ka suko, malaibog ko rin mo. Okay nga na eh. Huwag ito masuko, huwag ka maibog ako. Ano? Tapa niya eh. Naninggato ko nga malingon yung taga-barangay, inayagan para mahigupang ka na ako, pero wali mo una-una ang akong mga ipon. Ratsoy. Tama niya. Nakaingon mo ang kinabuhi, unfair. Gano'n ang fair man? Tanawan ko ninyo, pariya ng duwa nga natay kasing-kasing, dilita pariya feelings. Ay! Ano mo niya? Sige, totohaman. Di ka kinaghugot? Alo akan. Ikaw na niyo mo, bungkan na. Ano si Dr. Butang? Anak kay anak ko sa. Ay, gibulgan na. Tinood ko na, yung anak ko sa. Sige, ako na yung anak ko sa. Oh, Huwag na lang kay pinta. pila man ako ah. Huwag lang ang matulad sige. Patak siya dahil. Pila akong anak. Opa. Mabuak akong itlog. Eh, may amahan ba? Hoy, kamu mga asawa ba? Gusto mo manangin akong mga bana. Ay, gano'n bitaw. Ang tinood sa pamilya, ang mga asawa na nakibaw kasi anahan sa ilang anak. Gano'n man. Oro ba naman kawayan sa mga asawa? Ang nagawayan tayo. Akong anak ko pa, kinamanguran, pati ikaw. Patigil na. Wala akong asawa, akong ikasamaan. Kaya sabi mo? Paglalagay ko kanina siya, asa mo siyo, at tuling na nga. Ano? Ikaw, galuin ko ka na ko. Ano na na? Karagabi ko, musingit siyo, nagpapuling ang mari. Nga? Tanawa na kayo manguran, bagtigin ang daw. Niluwasan na siya. Ikasapan mo ng boss, Kaya sa ka? inahinaya ko kurang suya, mauro bini imuha. Now I know. Kasi na ako kayo. Liwat din ko. Ganun naliwat na ako. Batik na. Ay, nasipya ka. Ako'y leader, bakit kong now? Ka, i-budget, deduction. Wala eh. Ay, nanaway man, bakit ko kong now? Kung hindi pato, kinintos na budget. Panaway pa. Niluwan. Gwapo mo, bakit? Batik. Ay, katawa ka rin kabayaran. Hoy, ako na ba kami na may dato din eh. Nga? Kami dato din eh sa inayagan. Malutan kami dato ni Ray. Anong din yung mga dato? Ganang may bakiri. Si Bakiri. Bikiri. Bikiri kung pardo, kung taga din ka bakiri. Ang kumasan na rin.
Lahi man yung bikiri sa naga, kaya di man kupitin siya. Ano di man kupitin siya? Ang bikiri din kaliwat ra. Ano ba kayo mga kaliwat ra? Kabinawa ha? Ah. Ang asawa si Julis, Si Julius. ang bana si Mr. Donat, Mr. Donat. ang anak si Mikey's o si Arbis kay Apong Lolotinong. Nasa naging agaw, Kisa man? Angel's Burger. Yaupin pa? Nasa iyaan, Kisa man dyan? tuwas mi nanigya. Kisa man? Nanira na gani, Kisa lagi? tita guwapa. Bangkat naman na? Okay. Sige ito, niray ka taransay. Para matuloy ka ganayagan na sito kikugpan, isulti ang flavor. I will name the name. Ay, testing ang takahan. Are you subtracting my addition? Tupak ko na niray ka taransay. Come on. Kani, on sa bana, nga ang sword, lubi. Pan di Coco. Ay, natubag. Pitalo San Fernando Lahi. Kung saman, Buko Pie. atay kani laking jumi. On sa bana, nga ang sword, munggos. Pan di Munggo. Ay, natubag na. Gindaruan Lahi. Kung saman, O Senson. munggos. O ila, Tauki. Ay, kani, pinakalisod sa tanan. Isula. Tanaw, nagpapagbaw ka. On sa bana, nga ang sword, hangin. Panuhot. Ano ba kayo mga tanong? Sabi ka na, hangin panuhot. Ginigawas mo to. Kapay na ipang. Ang saman? Agatoblo, si Kapitan. Ayun, sigap na kadlaw. Pan Pragnaw ni Mangkano. Pantagnaw ni Kanor? Oo, sa nakapan. Oo, sa lagi nakapan. Panuhay. Ito lang sa iyo, gusto kitong siksaway-saway ng tanong, ha? Ano din ako manaway nga bright akong English. Brian ng English. Kana si Kapitan Idil, ari na mangupya na mo sa una. Brian ka grade mo. Mas dako ko gradong kapitan. Ikaw may dako. Ang iyang zero gamay, akong zero dato. Bright kami ni Kapitan og English. Ang saman? Kabantay mo din sa naga, ang karsada gi-repair, di ka nganilya patong sugasyon. Ha? Naay karatula, i-slow down, mean at work. Slow down. Mean at work. English na. Unsa ka ni si Ana? Ang mga tao nga narbaho, hinay o gilihok. Apa, oy? Napagiputan na sa ospital. Ang saman? Kana na ba sa South Gene? Oo, nabitaw. Si Kapitan mo nag-intirin nga na. Ang sa may gibutang? Panawan na yung madiskrasya. I-slow down, hospital zone. Slow down. Hospital zone. Nanay Bisaya, Ang sa may si Ana? hinay-hinay sa pagpadagan, ma-hospital na mo puhon. Ano ba lang ang pumadaan? Oy, tanawan na lang GD, dako kayo. Ilang kasada, siminto. Oh, project na sa DPWH. DPWH. Tubacos meeting. Ang sa may minigana? DPWH. Daghang project, why human? Pero kaya ito doon, sir? Murag mga dagan din eh, sinayagan. Wala din mga dana dire. Ang mga dagan sinayagan, dahil ito stuyan. Ano nga himan? Ang mga dagan din eh, mga tambok. Hoy, mga tampok di ay. Mga healthy. Mga healthy. Mga chubby. Mga sabi. Membros DPWH. Ang sa DPWH. Dagkog puson, why hawak? Ala! Sa monoxide, naway. Deduction. Kontrol sa ka. Malutong apil ko, ana. Namutalas kapitan pa, asa ko ta mga to, duha. Nya? Yan ang nga, kap na ng DPWH. Ang sa DPWH. Di pwede, why hugas? Ma'am, hapit naman yung kalag-kalag. Ining sunod buwan, November naman. Bitaw. Panangitan, patay na ning akuha, ato na ning ilubo. Ayaw pa ni noon. Panangitan ba? Ayaw pa ni noon, panangitan ba? Kini Panalitan. akuha, patay na ni. Patay mo nga. Oh, atong ilubong. Ay, lupong mo eh. Nindot kay kang lubnganan, Meron na ako lunganan. nangurtina da. Ay, kung lugan-lugan na rin na soy. Mga na ko atong lubnganan, Meron na ako lunganan. buak o lapida. Buak. Mga bangka ka rin. Bungka kay daot. Ay magkumpiyansa ng mga daot. Ano ba din? Niwang-niwang na ni, pero tuloy tuhod. Kasi ito yung tuhod. Buak na yung tinuod.
nga na. Nga naman eh. Takilid doon? Oo. Oh, dual SIM. Si Dual Sim. Pwede luyo, pwede tumangay. Wala ko bayan? Ikaw po, lagi. Tingin ka! Madaghala na ba ng hatos minatay? O pila-pila naman rin sila. Ilupong ka ba? Tingin ka! Na mabaho ulit. Mukha rin naman naman ako. Nindot kay akong ginatay. Meron din minatay? Initso sa hitso, mabanaw. Wala. Nakoy pick-up line. Ang saman. Si Kapitan ka na ito. Ay, sikap na tatlo. Ma'am, Ah, blackboard ka ba? bakit? Choke mo ni ko, susupagtan ka. Oy, Nindot kay akong choke. meron din mo siya? Unlimited ing. Ang sa inyo Inigsuwat na ni, magkampat yung aki. wala lang yung oras, sarap sa'yo eh. Nalibog mo ba? Kung nag-ibog mo ka. Ihangat ko sa Ginoo, kaya inikilan ka. Ah, Ginoo, nga. naglibog mo Ginoo. Ano nag-ibog mo ka? Nagduman ni katao, nagunag kamatay. Ma'am, Ah, napailas ka pick-up line. ang sa ng pick-up line. Ang nagtutok, nagliya sa sound. Ayan, nag-iyas sa sound sa tudlo. Ang mga mo, manihig. Ma'am, Ah, sandwich ka ba? bakit? Ipatunga niya kong hotdog. Ah, para sarap sa'yo eh. Hoy, ayaw mo kasoko nga kaming mga lalaki manguyab ninyo. Nga naman ay. Sa'yo kami niabot kaniya dito sa chapel na misa ang pare. Ah, Niya to? Mayong gabi, barangay Inayagan. Ayaw mo kalimot atong mga putpista. ano naman? Musaksi kita sa misa. O tunay sibot, muhakbong yun mo. Nga? Pagsugod sa kalibutan, ang babaeng lalaki giparis na nadaan. Human? Kining amo ang may puan, Ah. inyuha sa kuban. Pagsura! Babaeng lalaki kung magbunga ang inyong hinaguan, Nga? muburot inyong tiyan, Human? kung mga nakaring lusot sa pilahan. Malamang, walang asa. At ang masuyo mo ba? Ano ba? Hindi nga, mubalik lang ako din. Anong balik mo ka din eh? Sakitan ako ka ba? Ano masakitan mo ka? Nalipay ko na mga si kapitan ng mga konsyal. Nga? Lain kayo kami na ako eh. Wala sa pinakalain na na. Girequest ko nila yung musyo. Oh? Pero why bills to you? Sarap sa'yo. Kahapon, naman niya yung piring ka nga na magbugal, nagpikli ng lawas sa hanay. Ay, niya nabi? Asa naman niya ako matabata, mahatag sa lang magyapon na abot? Kanina tiguang nga ng bukay, di ko natikang. Kanan! Ay, nakapon mo kinalita ang ana. Ay, nagahin na ka dyan. Sus! Ayun na rin yung mga Pati ko nagdaw mo. Sobrang pala mo na sa airport, ma'am. Nawawa na lang to. Naghapit na lang ang kapilya, ma'am. Niya gihapit na sa pilya. Natawa sa nataga, ma'am. Tawa na talaga. Oo, natawa ang talaga, ma'am. Ingat tawa ang panananim ba? Ako rin naman ang mga tawa, ma'am. Ingat mo makalimutan ka, Nor. Ako man yung nataga. Eh? Sige, ma'am. Pili na tayo kagigan. Pagkabata, ma'am. Ah, sa ka ba doon? Pagkatigawa. Wala ka na rin kumagay ka, Nor. Dapat na mamay. Pero kung sino kalipin ako na siya, pwede mo siya magawa. Ako, pagkatihin ko naman naman. Katurak siya ka na turno. Ay, pagkakala ka, sityo. Ako din mo, ma'am. Ah! O niya kay tuturan. Saan mo pwede ka? Sige, nakapagwenta ka na lang. Nagdala ko kanyo. Pero kaya ito kapagaling ka na. Sugla na rin mo. Nagdala na ako. Tapos wala ko din katapatawa. Kaya ka nga. Baga! You love, grade of love. Okay, here comes the beat. Hilang na ay! Here comes to be. Gibiga! Iha! Nagdrama pa kayo nga rin. Nagdrama pa kayo. English pa ka. Kasi pagturo na ko dito kung mga English. At sentence it will sort you doctor. Kung ano yung tawag mo, lihan na ka. Saan mo pa ka na Nor eh? Ikaw pinawagin, ikaw may gusto ka? Mga patukan kayo. Nagdrama ka lang. Saan pa ka na eh? Baga na lang. Ano naman?
Hello? Ma'am, kumbaga ma'am. Isa na. Taman Jiri. Kapatid, ang ako na ron. Lahat na kasi ganawa ka na ha. Ano ba? Muna si pagbabae ka. Hello? Sige tayo. Biniganti-ganti yan tayo. Ma'am, kumbaga ma'am. Isa na. Mr. Bean ma'am. Ay, nakala mga narwatch ko. Mali pa yan yung mga story na ay. Ma'am, naku. Meet ma'am. Sapa! Sikot mahal. Ano ba ka na? Apa dia ma'am? Ano ka? Magkita. Ay, lang laro ka. Nakabantay na po ka na. Yang ano lagi? Ay, nabutoy na bang ko. Nabutoy ka? Nga nagbutoy ka ako na kalpunon mo, ano? Hindi ka. Maamo ka tayo pasal. Wala na. Nga, Ako ba po? Magpakasal ka. O mapakasal, ikaw ka na roy. Nga, kinahanglan mo makita ka nitong pari na tanong. Nga, pare, hiwi dahil. Pari ba ka na kasal? Masama na kasalan niyo, ma'am. Kanindi akong kasal ka ng ingrante, kikini siya. Ah, ka lang, hindi nga gagmay, atin? Hindi ko pero katawa ka? Ano mga ato? Bukuhan mo, ma'am, oy. Ano nan? Special wedding, ang tawag ka na, ma'am. Ano na siya? Bongga. Ay, isa ka na. Ato ano na dito? Dalian ka nga kayo. Excited na kayo kumakasal ka na. Sige, ma'am, hindi na ka, mama. Kadaan na yung lakang pagdaling dito, excited na ka na. Ay, nako. Sa kayo ko na makasal na dito. Kasi umuwi. Pero ka na. Morning, sir. Dito mo na sa Texas ka, Nor. Kasi siya, di ba? Oh, Dinigil ka na? Texas. Sa Texas? Oh. Pagturang ilang mo rin. Darling, mo na na itong bata-bata. Aw, kailangan sad. Wala mo Muhammad, murag uspuan. Ako sa mundong ko, murag paho. Sa tiyo mo'y gwapo. Murag si Coco. Ito bang murag buang. Kauna na siya. Ano ba ang mga Agoy! Murag isip ng grupo. Pagpilip. Agoy! Murag isip mo. Well, kasi sa ito lang nila ako pagkitahan itong pare. Ito. Ate! Bagay ang yapit ka nga. Darling. Oy. Uy, nga kayo makasal naman kita ito ha, darling. Sabi ko po, naman dahil ni mo ay. Hindi pa na yun. Asal mo lang. Asan ka naman ni mo? Oy! Ah, Nanda ang pare! Nagkunya pa rito eh! darling! Ah, Kanang magkasal naman ta ba? Sa mga ni mo? adto tas pambits. Ano sa mo? Oh, kay magpam, tayo human, waswasan sa beach. Lipay ikaw eh. Ay, naghayan naman, nagpagod sa kukoy. Ma! Puro niya siya, ma! Idir-dir mo siya? Wala! Ma, malikira yan ba? Ay! Ay, wala ba? Hingayo naman na. Oh. Uy, pagkakausan naman kawan. Naalag yun din! Naalag yung pare! Nasakit ang plano! Hindi ako maray! Lo, helikopter na! Dokter pa tayo! Nakasal pa sila! Laundak, masakit siya, laundak, masakit. Ada, bungkag lagi. Oh? Ala! Wala, lumit tayo lagi na. First honor. Kalibog ko. Wala naman pader! Kasali graduation. Dili! Bunyang! Ang resultado mga tuka. Wala naman pader! Ilang kilong nitang duha. Klaro nga! Kinsa may pagkakaslot. Kaming duha, paring kwangkol. Anak ko ang mga pasapot duwang sa kagool. Tutawayan lang murag kigol. Magiging na kita. Ako ni si Padre Torangsoy sa parokya ni Edgar. Ako po si Tanto, ang ito Edgar. Sama niya.
Ano, buklian, oy. Ya, balik ka mo, buklian. Ang mga tao, kalibong ito. Ano man? Bisa, ikaw na sa drama lang kayo ng drugs sa'yo eh. Mura mag Dragon Balls. Diara Spikulo. Diara po Taguro. Pagpangalan naman ganyan sa barangay, si Kapitan, nagsikat tawa. Wala na siya. Magkanor, suhi. Oh, nasusuhin mo. Usaray lagay. Ano yung pasalamat ng among request na sounds dito man sa mga barangay officials. Mura po yung tinaw ko yung microphone. Ano na? Ang suga ay wa mabalance. Ano na pa din? Tuara ang siga. O di ara ang suwaw. Kapalay! Siya pagtulong na ko yung lady. Ang sekretary sa barangay, nagkailan yung magkano ng tagalin. Ano sabi siya? Si Sir Taransay sa imuan, taga-karkan mo na. Si Magkador kay taga-buhol. Usa ka bahol? Taga-lugtog, kalamay. Kuha rin mo sa bana. Wow na to. Mag-misa pa. Sige pa din. Ma'am, kuha rin mong bana, ma'am. Ano niya siya? Choy-choy mong bana. Sapatos, formal. Calzones, formal. Long sleeve, formal. Naong ray abdomen. Pagkapag mo, ma'am. Padir! Padir! Orang tamanong pag-emergency na padir. Si Magkador, ganihin, panapos. Tagawas Magkador. Meron na padir. Mura nga sa emergency room. Ang tuli, nagiputos o tissue. Muna yung isang ba? Nagpatuloy ang tinginit. O tarawag, di kamatis. Ako may pare, kuha nitong Biblia. Biblia. Bugo. Biblia, mga itong libro. Mau kita ni padir. Tahanan mo sa kangonon. Basa. Bangga sa SRP. Dakong balita. Go. Duha ka truck di karga nga nagkabangga. Unya, Kaloy sa Diyos wala mga unsa. mayo noon. Kaya mga driver na ngamatay na. Unya. Kaliwa malumping. Ang microphone na lumping, ang hubo na lumpia. Tarungan na yung balita. Katong elepante, basa. Elepante. Go! Dakong balita. Very good. Usa ka elepante gikulata sa pungkol. Patay. Dili ang pungkol. Adios. Ano na diha? Mag-acting lagi. Lagi karatil. Ayaw kay paduol din eh. Kaya kung magpaduol ka, maglibot ang asay microphone. Grounded pa ni. Larga. Panawagan. Dear panawagan. Panawagan ako diya sa inayaga na City. Alang sa patay lawas ni Bruce Lee. Ihasyo ang patay lawas nga dili pa kung malubong kay moaten pag seminar. Ang panawagan ang namatay. Sabaday. Nabaday panawagan, minatay. Mabitan! Tarungan na katulang. Dear M.O.R. Rated SPG. Sayang waliksi. Go! Day, nanay. Ayaw usba ka, Nor? Nay? Abi ni mo nay. Ano man? Hat kaya kong labanan nay. Tay? Kung maligo ko, jirjiron ko. Kung maglaba ko, jirjiron ko. Kung mamangcha ko, jirjiron